Yan, ang masakit, tuhod. Magbago mag-isang taon na siya. Ngayon, subukan mo kung anong sinasabi mong masakit. Kasi ikaw makakaramdam yan. Umupo ka kung anong sinasabi mo. Yung katulad kanina. Pag ganyan, masakit na. Hindi ka tatagal ng ilang minuto. Pag tumayo ka, okay naman. Basta yung gaganyan ka lang. Pag tumayo ka, tayo ka nga kuya. Wala. Pag umupo ka, dandaan katulad ng ginawa mo kanina. Yan, masakit. Okay, salamat. Titingnan ko lang ha. Sige tayo. Mo lang yung tuhod niya. Naka-play na. Bago mag-isang taon to, di ba? Sakit niya. Susubukan kita dito sa tubig. Kapangalan na to sa'yo. Tingnan lang natin ha. Ituro mo yung sakit. Yan, at saka yan, sige. Dalawa lang muna ilalagay natin. Hindi ka nakakaupo ng baba. Natin ha. Sa banda. Yan. Inom tubig. Ubusin mo. Sige. Ngayon, baba mo yan. Ngayon, tayo. Ngayon, upo. Ngayon, tayo ka. Pumunta ka doon. Ngayon, gano'n mo muna yung mga paa mo. Kabila. Sabihin mo in Jesus name. Lakasan mo in Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Subukan mo umupo katulad sinasabi mo kanina. Tayo. Ulit. Subukan mo. Daan-daan lang. Yung natural lang na, yung kanina dinidemo mo sa akin, yung masakit. Sige. Tagalan mo kung ano. Anong pakiramdam mo? Kung mayroong bumababang init, may kuryente ba, etc. Kasi ikaw makakalan nyo kuya kasi nakatapal yan at may dasal yung tubig mo. Yung tubig mo, sinisip-sip niyan unti-unti. Inihigop niya yan lahat ng sakit. Parang kuryente yan, parang tinetherapy. Plus yung tapal mo diyan sa dalawang tuhod mo, yan ang magkocontrol para lusawin niya yung sinasabi mo mag-iisang taon mo ng sakit at hindi ka nakakaupo ng ganyan. Depende po yung kuya kasi lahat isinama ko ng dasal kasi hindi ko mahulaan kung anong sakit mo dyan. Kung meron ka ba naipit na ugat, lamig, etc. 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 Anong pakiramdam? Masakit? Ha? Upo. Ay, upo. Tayo pala. Sorry, nakaupo ka na pala. Nge, subukan mo yung talagang natural lang. Yung hindi mo nagagawa dati. Ulit. Sige. Masakit? Kunti na lang po. Konti na lang. Anong pakiramdam mo? Yan. Bahala ka kung anong klaseng upong gagawin mo. Ano? Kunti na lang po. Hindi na katulad kanina. Opo. Masakit. Anong nararamdaman mo? Tayo ka kuya. Anong nararamdaman mo sa tiyan mo? Yung tubig na may dasal. Nakapangalan kasi sa yun. Tsaka doon sa dalawang tuhod mo. Kasi taon na yan eh. Medyo konti na lang. Ikaparinggot na lang. Ipagpagmulit. Ganun mo. Kabila. Oh, ngayon. Tumalong ka. Kamatakot. Sige, subukan mo ulit mo po. Ano? Wala na? Sigurado?
Walang halatong biro, ha? Mapapanood ka sa YouTube, bawal dito nagsisinungaling, ha? Nangangako ka sa Panginoon na totoo sinasabi mo. Wala na tayong sakit. O, sige, lakad ka. Ulitin mo. Tingnan natin. Galaw mo. Baka, ano. Ano po, kuya? Wala na sakit? Ilang taon mo na sakit? Ay, mag-isang taon pa lang, di ba? Dinaya mo kita kanina, di ba? O, ulitin mo ulit. Baka, hindi. Yung okay na yung pag-upo mo. Tignan mo ulit. Yan. Ano? Nawala na? Anong pakaramdam mo? Kinikilabutan ka ba? Etc. Kasi ikaw makakaramdam niyan. Ginawa ko lang yung dasal niyan. Todong kilabot. Yun sa tod mo, may kumukuryente, may lamig ba, may init? Doon sa tinapala natin. Yan, iangat mo. Ano ba yan? May lamig o may init? Mainit po konti. Okay na yan. Wala na? O, sige. Salamat. Ano masasabi mo sa Panginoon? Salamat po. Nakakaupo ka na talaga? Sigurado? Hindi masakit? Hindi na po. Hindi po katulad kanina. Nung nakaupo ka rito kanina? Talagang totoo ko yan, sinasabi mo? O, sige. Salamat po. God bless all. Thank you. Thank you, thank you.